Hello guys! So, it's my turn. So, another unboxing time na pinurchase natin sa Wow SK sa Korea. So, ano kaya ito? Let's do it! Hmm? Ayan. So, actually, hindi lang para sa akin to. Kaya lang ako, parang gusto ko siyang ako ang mag-unbox. Kasi si Bulidit lagi nag-unbox. Pinapractice ko na siya. So, lagi ang taga-unbox namin. So, hirap niyang buksan. Hmm. Masarap to pagka kinain natin. I think you bake. Um, it's a official from Line Friends. It's a BT21 chimney bag. So, matutuwa ang aking army kid nito. Ayan. So, tignan pa natin yung isa. Ayan. So, it's a olive intensive moisture foam cleanser. Ayan. So, na-purchase ko to sa sa seller sa sa Korea. Ayan. So, itatry natin yan kung maganda. Ayan. So, open na natin ito. I love Gemini. Ayan. So, since BTS, ay, alam niyo na. So, hindi naman obvious na bias namin si Jimin. Ayan. So, wow, it's so maganda. Look! So good. BT21. Ayan. Ang ganda. Ayan. So, meron siyang ayan. So, kasya ang cellphone, ang medium wallet. Ayan. So, bye.